Grabe. Sobrang na-atching ako be, sobrang anghang. Maski yung hangin lang dito be, maanghang. Wow. Sobrang dami ng sili nila talaga, grabe. Wow. Hi be! It's me Francis Candy and welcome back to my channel. And for this video be, bago ako mag-check out be, gusto ko sana munang i-tour kayo kung saan ako nag-stay. Sobrang ganda be kasi and sobrang relaxing dito dahil kahit maingay dito sa Jaipur, at least I had a good night's sleep and it was so peaceful kasi kahit paano tahimik and sobrang presko. So, ang ganda lang binong room as in, look at my bed and my ceiling. Sobrang ganda ng chandelier, be. Wow! Actually, be, I told you before na mahilig talaga akong magstay sa mga hostel. Pero alam mo yun, somehow kasi minsan sobrang stressful ng pag-travel na parang kailangan ko lang talaga magpahinga, kailangan ko ng privacy. And it was nice to be here actually kahit paano kasi after ng nakakapagod na stay sa Agra, sa Taj Mahal, as in dito talaga na-experience sabi yung sobrang makukulit na mga tao. Yung iti-test niya talaga yung personality mo, iti-test niya talaga yung pasensya mo. And it was nice, like, and it's really nice to stay in a place na magandang bed, magandang banyo, magandang environment, tahimik, mahangin, and ang ganda na ng view sa labas. Tingnan mo naman yung aming balcony. Yeah, may pa-balcony kami dito. And isa sa gusto ko ba pag maganda yung banyo. Ay, ito, tingnan niyo yung banyo, be. Sobrang laki. Mas malaki pa sa kwarto ko sa Pilipinas. So, ayun na, pwede tayo ditong mag-picnic talaga. Kasi ang dami natin pwedeng gawin dito. Pwede tayo ditong mag-basketball, mag-lake lang siya ng rain. Dito ba sa India, be, ang ititip ko sa inyo, kung gusto nyo makatipid, actually naguguluhan ako eh. Pwede kayong mag-check online. Check kayo online, tapos kunin yung contact information nung pag-i-stayan ninyo. Pwede kayong maghanap sa booking.com or Hostel Worlds, ayan. Or meron sila ditong app na Make My Trip, so pwede nyo rin i-check yun. Tapos kunin nyo yung contact information, itanong nyo kung ano yung mas cheap, kung walk-in or book online. Kasi iba-iba dito be, merong mga hostels na mas mura pag online kasi may mga discounts. Meron din naman na mas mura pag walk-in kasi wala na commission ng third party. So that's my tip for you guys. And sana pag nagpunta kayo dito, you get to enjoy your trip kasi sayang malayo, magastos. Yeah. No. So, bumaba na kami ng tren. And ngayon, lumipat na naman kami ng panibagong hostel. So, let's walk. Ito ba yung
train station dito be sa Jaipur. Sobrang ganda. Alam mo yung parang bago pa siya pero it's been like 8 years na. Kasi maganda siya, malinis. Actually, it doesn't look like it's been here for many years. We will go there on the other side. I think this one. Yeah, this one only. Yeah, we will go there. Nehi. Ang kulit ang bata dito. Yeah. Bas. Nehi. Grabe po, ganun kakulit ang bata dito. Grabe, it's my first time. So, ako po yung mas nakakaalam. Ako po yung nakakaalam ng pupuntahan natin. Actually, hindi ko alam. It's just I have the internet. Okay. Straight. Welcome po to Jaipur. This is the life here. Sabi ko nga ba, minsan sobrang nakaka-stress yung ingay, yung gulo. Pero it's part of the experience. You just have to enjoy it. There's an exit. So ngayon, ang goal po muna namin ay mahanap yung aming tutuluyan sa akin mag-almusal at magsisimula sa aming tour dito sa Jaipur. नहीं भैया नहीं नेपाल बॉर्डर जाओगे क्या? कौन सी बस आई? Dapat dito be, you have to learn how to say no. Kasi makulit sila. So, kailangan manindigan kapag sabi mo no. Or deadma or no English. You like to enter in the Hawa Mahal? There's entrance fee there. Yeah, we have to. Okay. No, I was just recalling like which place takes a lot of hours. Like for the Amber Fort, I think it's the biggest, like 3 hours. He said. So, do you want to get inside here? Like, it's the highlight of Jaipur. The second structure that they did after the first one, right? After first they did the Amber Fort, then they did after 20 years, so yeah, we did this one. So we can check the City Palace. The highlight of Hawa Mahal is like that window where the women can't be seen from the outside.
Jal Mahal is, we cannot enter that one. And then for this other, we can just go here for tomorrow. No? You straighten that shirt, wearing the skirt that my mother gave to you. Ito po yung salad nila. This one, use this one. This is it. Chicken? Yeah. An egg. So tapos na kami kumain, be. Kaya naman ready na kami, be, para sa panibagong adventure natin today. Ang gagawin natin ngayon, be, mag-iikot tayo. Simulan natin yung ating paglalakad mula dito, be, sa Chan Paul Gate hanggang sa makarating tayo sa City Palace, sa Hawa Palace, makarating tayo sa Jal Mahal, hanggang sa makarating tayo sa Amber Port. And we will see kung magkakasya natin yung oras natin dahil limited lang yung oras na meron tayo. So ayan, be, dito na tayo ngayon, be, sa Chan Paul. Ito yung malaking gate. So simulan na natin ngayon, be, ang ating adventure mula dito, be, sa bazaar. So dito, be, makikita natin talaga yung dami ng spices na meron sila. Mga sili, mga flakes, mga bulaklak. Wow. Maganda ba simulan dito kasi yung ating adventure para maramdaman talaga natin yung spirit ng Jaipur mula sa kanilang pagkain. Hi! Mula sa kanilang pagkain, sa kanilang kultura. Ayun yung nilalagay nila at sa biryani nila. Oh, yeah. Alam mo yun, be, may part sa akin na gusto ko sa kanilang kausapin, pero hindi naman lagi sa kanila, be, is makakausap natin ng English. So, yun yung sobrang dami ng sili. Kaya sobrang ahang na pagkain nila talaga dito. Especially, be, dito, be, kilala talaga sila sa sobrang aanghang na mga pagkain. Kung hindi nyo pa nararinig, be, sa ibang video na sinabi ko, 70% ng spices ng buong mundo, be, nanggagaling dito sa India. Kaya naman pagkain talaga nila sobrang sarap, sobrang dami. Isipin mo na lang, be, vegetarian sila, di ba? Gulay lang, be, pero sobrang sarap ng mga pagkain nila. Oh my God, grabe talaga, sobrang dami ng mga papanghang nila dito, be. Oh. Excuse me. Sobrang na-atching ako, be, sobrang anghang. Maski yung hangin lang dito, be, maanghang. Wow. Sobrang dami ng sili nila talaga, grabe. Wow. Grabe. Halos lahat ng stores dito, be, umaapaw sa dami ng mga pampaanghang. Grabe. Mag-level up na kayo talaga, mga Oragon. Today talaga, be, yung sinasabi nila na
India is an experience for all of your senses. Naramdaman ko yan sa katawan ko, nakita ko, narinig ko, at naamoy ko ng sobra mula sa kanilang mga pagkain, sa spices nila dito. It's so amazing. Yung iba nga hindi ko na sila kilala. Parang, ano to, parang puro kulay na lang. Pero sobrang vibrant lang talaga ng culture nila. May mga nakakatawa dito be ng mga tindahan na alam mo yung ganito be oh. Hindi nila pinapasok yung sapatos nila sa loob. Di ba nakakatawa? Yung parang bahay. So para sa ating unang destination be, pupunta muna tayo sa City Palace. Sobrang dami dito bing magagandang lumang architecture talaga. Andito na tayo ngayon sa loob ng City Palace. Wow. Grabe, nagulat lang ako. Ang ganda niya. Look at the design of this door. So tapos na kami be doon sa loob ng City Palace. Actually, nagkakahalaga yung entrance ng 700 rupees. And I must say na nakulangan ako kasi more on museum lang talaga siya be ng mga artifacts like mga lumang weapons and bawal magpicture sa loob. Nakita namin yung setup nung kung paano yung positioning ng mga upuan ng hari or yung courtyards nila, ganyan. Pero kung tatanungin niyo ako kung for the value of the entrance, hindi siya sulit. This is so amazing be. In their streets, walking and seeing a lot of things. Like ngayon be, papunta naman tayo sa Hawa Mahal Palace. Actually, maybe hindi kayo familiar sa pangalan niya, pero when you see it, you'll see, oo, lagi ko nakikita yan. And ako rin mismo be, hindi ko alam yung pangalan yan, lagi ko lang din siya nakikita. Dito be, sa lugar na to be, I think in my experience, is also one of the toughest place. Yeah, kasi mapili talaga sila sa ganyan be. Like, you really have to stand on your ground. And when you said no. Actually be, itong lugar na to, maganda na itong mga stores dito. Dahil yung binibenta na nila dito is mga leather bags. My favorite. Oh, di ba? If you remember my experience. Leather bags. So, ayun be. Andito tayo be sa harap ng Hawa Mahal Palace. But just to give you a little facts about this be, noong unang panahon, dyan nagtatago yung mga babae, tapos dito naman sa harap ng kalsada, naglalakad yung mga lalaki, and hindi nakikita ng mga babae, hindi nakikita ng mga lalaki yung mga babae sa loob, pero yung mga babae nakikita nila yung mga lalaki sa labas. So ngayon be, ito naman, magko-commute na kami be for the first time. Cross. Finally be, nagawa namin yung challenge sa amin na sumakay sa e-bike nila dito kasi ang pumasahe lang pag ganito be is 10, samantala kung kukontratahin kami 500. Dito here only? In Jalma. So sana be mamaya pagbaba namin dito hindi kami dayain kasi yung lalaking bumaba
ang pamasahe niya, 10 lang din naman. Sobrang init ng hangin. As in, damang-dama ko guys. What he's saying is he wanted to be 50 for both of us. And I of course, I tried to tell him first that I know the real price. He said, no, what? It's 10-10. 10-10. Yeah, but He said, no, it's 20-20. Okay, 20-20. Give me 10. Excuse me, dear, said you like this picture? 20. Rajasthani costume? Yeah, but you said this. Excuse me, sir. You like this picture? Huh? Rajasthani costume? You are saying this. Yeah, 20. Bees 20, dust 10. Das. Sir, 10. Maharaja picture, sir. Nahi. This folding dress, sir. Nahi. So, andito na tayo ngayon, be. Tarang taray-taray ko, di ba? It's just, kailangan mo talaga bing magtaray para hindi ka nila kulitin. Mabait naman ako, be. Sadyang sinusubukan lang talaga nila dito yung kamalditahan ko. So ayan guys, nandito na tayo sa Jal Mahal. Isa siyang palace na nasa gitna ng tubig. So hindi natin siya malalapitan, be. Mula lang from afar natin siya makikita and it's so beautiful. Bahala na po ito. So after gabi mag-photoshoot dun, be, ayun naman aakit na tayo doon sa Amber Fort. Sobrang ganda nito, be, kasi nasa taas siya ng hill. Diyan tayo aakit, be. Ang concern ko lang talaga, be, kakarag-karag itong ating sinasakyan, no? So, sana hindi siya mahirapan sa amin. Sobrang ganda din ng view. Alam mo yung pakiramdam ko, kung winter, maganda dito. Kasi medyo mainit ngayon. So, hindi pala medyo, mainit talaga ngayon dito. So kung malamig to, ang ganda ng view, ang ganda ng weather. Fantastic. Actually, yung kung makikita mo nga dito, parang kala mo merong Great Wall of China. As in, sana hindi hobits na sobra. Okay, hindi naman. Naka-e-bike lang kasi kami, be. Ay, e-motor lang kami, be, e-bike. So, sobrang bagal na kami sinasakyan. Kasi ito yung tinuro sa amin nung host ng hostel na pinag-istayan namin. Sabi niya, actually, makakamura kayo sa inyong pagpunta dyan kung mag-commute kayo. And I want you, Francis, talaga. Sabi niya, nagtagalog siya. Just kidding. Sabi niya na, I want you, Francis, to really try the cheapest way to enjoy Jaipur. Like, you can ride the e-bike for 10 rupees only on each destinations. Kasi or else, people will rip you off like singilin tayo ng 500 or more. मेरे दिल के दर्द को तुम समझ लो जा
आमिर फोर्ट बात करना भाई साहब इंग्लिश में जीप की कर लेना पैदल तो क्या जाएंगे You are going आठ to सौ the तिरपन Egypt, Amir Palace. How you go? This is not allowed. ये नहीं जा We will walk. Walk is very far from here. 853 stairs. Hmm. If you go by jeep, 400 rupees. दोनों का Both of you. Up and down. साइड में ले लो बात 1 करके hour सर समझा break. देंगे आराम से कर लो तुम्हारे भी Chalo. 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 So ngayon, Bea, dito na tayo Bea sa loob ng Amber Fort. Wow! Aakit tayo dito Bea, nasa 800 steps daw paakyat ito. Kung makikita nyo dito sa likod, parang meron ding Great Wall of China actually. It's so amazing. So how are you feeling now? What do you miss about your country now? I can't explain in English now in front of a camera, you know. Earlier, you're so good. He said, what I miss in my country right now is having a place where I can be silent and not a lot of people. For one moment. Yeah, just one moment only. Kasi we understand that everything is part of the Indian experience. But I don't know if you will understand us or alam mo yung sa maghapon ba talaga na maraming makukulit. It's really a test of patience. Ako ba tinatawanan ko na lang talaga, gano'n naman ako eh. Maybe my Tinatawanan ko na lang. country is too much because maybe you can find nobody to Aha. speak for a day, you know. Nobody Just come going to down. speak with you. You know. पकड़ लगा के हाथ पकड़ लगा So, andito na tayo ngayon, Be, sa tuktok, Be. Asa itaas na tayo, pero may itataas pa ito, Be. Sobrang ganda, Be, nung kanilang square dito. Sobrang bongga. As in, makikita mo yung architecture and pag naglakad ka sa loob, Be, parang pakiramdam mo talaga nag-time travel ka para makita mo yung past. It's so amazing paano nila binuo yung mga itong kagandang structure, yung design, and sobrang rich lang talaga ng culture ng India. Sobrang ganda po. Oh. As in, pinagpatong-patong lang nila yung mga bato. Ito yung sinasabi nila sa amin dito na nung ginawa tong lugar na ito, ginawa ito na puro bato lang. Hindi sila gumamit ng mga metal. Yung even yung sundial dito, it's the biggest sundial in the world. Tapos hindi siya ginamitan ng metal, kundi bato lang. Kasi nagbabago yung shape niya, yung hugis niya, lumalaki, lumiliit, depende sa weather. So, mapapansin niyo dito, puro bato at putik or semento lang yung ginamit nila. Oh, it's a gate. Sumusubok lang po kami dito pumasok. Hindi namin alam ano itong pinapasok. There's a guy. Oh, there's the guy. Let's pass to get in. Is it? We just want to see. Lumayo na ako guys para hindi na ako may pagkwentuhan sa kanila. Sobrang ganda ng temple nila.
Sobrang ganda ng temple, be. As in, wow. Teka, be, bago matapos itong video na to, huwag mong kalimutang mag-follow sa lahat ng aking social media accounts at Francis Candiaye sa Instagram, TikTok, Twitter, at syempre sa Facebook. At syempre dito sa YouTube, huwag mong kalimutang i-click yung notification bell para notify ka sa lahat ng aking uploads. O, yun lang yung gusto ko sabihin. Pwede ka na manood ng kahit ang video gusto mo. Yala, bye-bye!